pagkaraot sa paghapot. Daining pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Ang mga helang kanatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis. Mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mga tay, kay po na sabayan ng proteksyong Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid, Silimarin Capsule para po salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, sarong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo manwara, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay. Saka sa Liver Aid, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuha. Kaya mga liver lovers, mag Liver Aid na. Para sa baskog na atay, ang Liver Aid na Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Sige, may mga birthday ngunyan. Happy birthday po sa Endo Kabos. At sa tuya, tabing numero para sa reaksyon, 0928-777-5548. Smart po yan, 0928-777-5548. At sa tuya, tabing globe, 0966-203-0034. Para po sa mga reactions ngunyan na pag-aaga. Mga tugang, nasa linya po ang dagdag na report kasabay si Joshua Bino, hali dyan sa luwas. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, BP. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Dako lang takulugan sa payo ka nagkapira BP Hendring mga paraoma asin may sadiri ng daga digdi sa Barangay Lidong Santo Domingo Albay. An sarok BP Hendring quarry operator na ang permit bako hali sa provincial government kundi hali sa Sen hali sa Sen hali Joshua bako hali sa provincial government kundi hali sa bako hali sa provincial government kundi hali sa Mines and Geosciences Bureau o kaya MGB. Okay. Sa madaling sabi, national permittee in quarry operator digdi sa Lido. Taan sabi baga susug sa regulasyon. Pag ang quarry site mo more than 5 hectares, national permit ka dapat BP. MGB ang maisasay mo ng permit. Kunyan, ang reklamo kan mga residentes na pinaabot sa DCGB News sa mga private land tabi BP Henry, inabot ng General CAG, apektado sa mga paraoma, minsan naapektaran sa patubig at irigasyon, minsan man BP naapektawan so source mismo kan tubig kan barangay. Kaibahan ko ngunyan si Kapitan Lani Anyo Nuevo kan Barangay Lidong Tabi BP Henry ta mahapot na lamang ano ining problemang kinakampang ka nagkape ng mga residente BP Henry sa Barangay Lidong and ano naan mga initial na pagruron sa tahaw kan quarry concessionaire buda kan mga apektadong residentes si BP Henry kan BCTV. Hello Kap, maray na aga po. Marina Agaman po. Oy Kap, salamat na maray po sa oras mo sa DCGB. Ano po ang concerns na gustong i-raise kan barangay may kinaraman po sa quarry operation? So, mga problema man po sa nakan mga mga landowner tapos sa mo yung water system na dapat po maprotektahan man po ito. Okay. Ano pong water system anyaon dyan na sabihin mo, may water system na na-issuean quarry operation? Tama po, Kap? Nakasabay po sa permit ninda. Nakasabay sa? Sa permit po ninda. Na ano po dito? Area, quarry area pa po daan nila ito. Sabihin mo, water system dyan na nasabay na na-issue ang permit para sa operasyon? Kang quarry? Opo. Kasabay po, ngani po duman so may water source man po na pa sentro. Pa Santo Domingo man. Nakasabay po ito na issue na dapat nakasabay sa quarry operation? Opo.
I see. So, paano po nangyari? Ano po ang pig na isipan pong gibuhon yan? Ano po ang kuan? Ano po ang dahil po ka mo kinonsultaw dahil na po ang barangay kang before na ma-issue po ki-permit kang ano yan, MGB? Dati po kaya, nagkaigwa kaming resolution na ito, sa water source mi, poprotektahan po ninda. Ang ano mi po ka itong equary ninda, so duman po sa itaas. Opo. Ito po ang halang tawon, ang tumayon debris po. Opo. Kung yan, sa pagkuha po ninda ki-permit, naglalaom kami na ito, taon-taon, magre-renew sinda. Ito pala po, in-apply ninda ISAG. Sinumbayin po ninda sa Telegraph po, River Channel and Basod River Channel. Okay. Kaya po ito inisyuan sinda si ISAG. Oo. So ang pagsabot ni po, dahil separate ang location, province lang. Ang pagsabot dito kan ma-issue kang permit sa probinsya? Ang paglaom ni po, i-issuean lang ito sa separate location so area sa province lang. Okay. I see. Okay. Nya paano po kanaraman po di ka mo di ka mo po nagreklamo o nagkaigwa ki connection sa DNR para po ikuabot ang concern? Iyon na po ito ang inalsamoy akong MGB, may permit na daan ISAG. Ano po sabihin kang ano ISTAG? ISTAG, Industrial Sand and Gravel. Industrial Sand and Gravel. Yung permit na dapat makuha dyan. Pirang taon na po ito yan na quarry operation yan para sa sand and gravel? Pakiulit. Pirang taon po na capsulis yung quarry permit? Kung may ideya po 5 kamo. years. Pira po? 5 years. 5 years. Kaso rin po nagpoon? Iyan yung nga po ang pigsurat ni po sa sa MGB na kung pwede matawanan po kami kay Papi kung nakarenew kang December 12, 2024. Opo. Tapos po suspension order na default tinda dyan mga quarry hanggat daing nasisettle so lang mga landowner. Tapos lifting ng suspension. Tapos po nag-request po kami ki-inspection ka ito. Opo. Agad ni po result. Kaya lang sa Simbag sa Muya non-disclosure da po. May ano po? Tapos non-disclosure. Non-disclosure? Opo. Dahil pwede ipaaram sa Indo? Opo. Oo. So nagsurat naman po kami sa province kay Governor Sal. So Simbag naman po sa Muya, bako daanin da jurisdiction ito dahil ay SAG. Iyo naman mananggad. kami po sa MGB. Iyo mananggad. National ang nag-issue kang permit. Oo. Iyo po. Kaya po, sabi ko, sa'yo na sa nakita maduman, sa'yo na sa nakitang ahensya. Iyo. So ano po ang kwan? Ano po ang nahilingin dong problema? Ano pang nahilingin na violation o na may nahilingin po kamong diferensya tabi kap? Hindi po sa mga kang mga landowner dumana. Talagang inano na ninda so ginibo na talaga nindang talog. Lalo na po mo yan. Then kung mabisita tapo at siya ng hapon po may ocular inspection po sa Enro. Ngunyan aldaw? Diyan na hapon. Sige na ma-inspection so Enro Albay? Opo. Okay. Sige. Sige daw, pabalik ko. Anong oras po dyan hapon? Hindi man po sinabi kung anong oras. Oo. Tig-text ko nga po kung anong oras. Dahil man po nagtimbag. Basta Iyo. hapon. Ang for inspection tabi, Ramon kang Enro Albay, probinsya kang Albay, itong complaint na igwag ki nagkapirang daga na napatituluhan, may tagsadiri pero na-issuehan para sa quarry operation, tama? Opo. Iyo po. Mga titulado po ito, sir. May mga titulo, sulute, pero na-issuehan na para i-quarry? Opo.
Ito po, so ilingon kang Enro. Ay magayong pong development iyang kapatis. Naghiro sa provincial government para dyan. Yung ano po. Oo. So Enro ang ma-inspection. Tabi ano? I see, Sige okay. po, sir. So ano pa po ang ibang concern na, di yung man lang ipo yung garo dalino concern, kung nata, ang tamang hapot nindo, kung nata na isyon ito kikwari permit, na igwa ki mga ansakop, susog sa alegasyon nindo, ansakop po, ang nakakasakop, may mga pribadong lote, may titulo, tama, Kap? Iyo po. Ayun, okay. So, sige po, pero po, iyo masana po kaparaling yung problema, tabi? Iyo po. Buda, sa mga ano po kaya ninda, sa mga kabasan. So, ano pong concern kang kabasan? Pag ito po bagapit para kwari, mararom, gaya na masakat sa tubig. Oo. I see. Iyo man ang so tubig, Hindi po piling yan. dumumana sa luho, kang Korean, dahil na maduman sa kabasan. Madidipisilan na po sinda o magsaag pa tubig. Ay, nako. Okay. Sige, di kasabay pala nito. Ito pong tubig na ito, pagkasabi nindo, diyan hali sa pribadong lote. O itong mga kabasan na ito, itong kabasan pala, di man kasabay po sa quarry operation? Di man po. Pero po, may mga parte po na mga makahoy, mga ano, kakalkag na po ito kang bakuninda, pigkukwari na po. I see. Yan ang ano. Sabihin, pag sigang rarom, sigang kalkal para sa quarry operation, kan gravel, na yan, so lugar nagrararom, so tubig, imbis na dumuman sa kababan, sa kabasan, may duman sa pigkakalot na pigkwari, tama Kap? Ang pagkasabot ko po sa Iyo ino. po. Iyo Ayun. po. Okay. So, mahiling po ang taon sa inspection kan mga taga-enro? Iyo po, sir. Okay. O sige Kap, salamat tabi sa informasyon. Ito kami, mahapot man kami kan sa MGB kung ano pan simbag, may kinaraman niya sa concerns nindo. And good to know na igwa po igwa po ki operation ngunyan. I mean, madyan po sa mga taga-enro para mag-inspection po sa lugar. Ano? Kasaro yung pinaabot sa reklamo. Kang ano pa po ito, December. December. Ay, October 14, sir. Sorry. 14? October Oo. 14. Budak Gari bagbako aram ani provincial administrator ano yan, Rolly Rosalcan, so nag-forum kita tabi Kap. Diba? Aram niya yan na-concern na yan na ipaabot yan tabi sa provincial government. Baka maka-intervene. Ang purpose kaya baka maka-intervene so provincial government maski nga ni ang quarry operation issued kang national agency baka maka-intervene kung may nahiling talagang diferensya na so, na-issue ang permit, may mga tagsaliri na susog sa informasyon. Hello, Kap? Hello po. Opo, okay. So, maray man po na, igwaki arong kaiyanta, at least, ipamonitor ko po doon kay Joshua kung ano po ang resulta kang inspection dyan, buda tabi, sumahapot man tabi kami sa NGB tabi, Kap. Iyo po, sir. Salamat po. Opo, okay. Salamat tabi, Joshua? Nabanggit mo kasi ako, Kap, may quarry operation sunda sa Basod River, tapos saro pang quarry operation giraro, digdi sa Telegraph River sa Barangay Lidong. Oo. Sarong permit lang yan, Kap, na duwang site na yan. Permit lang po yan. Saro lang po iyan na permit. Kaya nga po, na-releasean sinda ay sabi. Para may nagsabi man sa ko, saro man siyang may quarry. Hindi man niya ang pwede na magka-separate location. Okay, okay. Mahiling iyan sa inspection kang mga taga-enro kung ano man ang tabi, Joshua. Pwede o dae, o pag mau dae, ikwanta ang lado kang dinar. MGB may kinaraman dyan, tabi. Kap. BP Henry. Si Oo. Kapitan Lani Anyo Nevo, tabi BP Henry, kan Barangay Lidong. So, ang concern man lang tabi BP Henry, maproteksyonan itong water source, tapos ma-settle tabi BP Henry, tapos mga private land na mga titulado, inabot na kan pagkalkag kan quarry, kuda sa tubig BP Henry, dahil nakakabot sa mga kabasan. Oo, oo. So yan tabi BP Henry ang nahiling pang concerns.
kan mga residentes, depende yan sa barangay Lidong, Santo Domingo, Albay. Okay. Yung ang dagdag na impormasyon, kaibahan ko si Boy Mata sa Mobile, Joshua Bino, PCGD. Salamat Joshua sa report hali po dyan sa luwas. Oy, Shara, kuha na tabi ng cellphone to. Di ba ma-interview kita ngunyan? Kuha na tabi ng cellphone ko pagkatapos kaya mga reaction sa support interview. Hello, good morning. Hello, good Mano? morning, Mano. Yes. Oo, good Para afternoon. daw kuya na susalidong, Opo. itong ibig sabi ni, kung hindi ako nakasala. Ni Cap? Pero, ni Cap, hindi ako nakasala. Pero, awem sinda na makaral ka gito duman. Iyo, nagluluwas, tama lang. Kan magproseso kang permit, aram din da. Di ba? Aram din da. So, hindi ko aram kung so, proseso kang pagkurukal ka kito, kung may nag-ikot man lamang duman sa inda. Narito yun. Tapos siyempre kung basta tuminugot ka sana, tapos sabi mo na yan na agi yan so water source me. Oo. Tapos wala man na nag-observe duman. So bako operator, aldawan ito, Iyo. ito makiaram kang Iyo. pinagsasaway. Iyo, tama ka. Tama ka. Tapos ito big sabi niya na tinaramahan siya ibang may titulo na. Oo. Dapat itong may mga may titulo sinarakob, ito ang magreklamo. Iyo. Kasi maski Tama. kung captain ka, kung man sa diri itong lugar na ito, wala man Iyo. ito. So mga tagsadiri kang lote, di ba? Tapos, Bigo, yan pag ang permit baga, pigkuha sa nasyonal. Oo. Ipisilo niyan, Migo. Yes. Pag nasyonal. At Opo. nakakuha man sa naduman, so, Opo. hindi magaba. Sa lang, dapat nga, ginaranan ni Kapulsi siya nagkuwaring ito. Iyo, mabiverify tanda man sa MGB. Sabi. Ayun, sige, Mano, yung... Sana na ako. Yung talaga ako pag may mga arugatara mo. Iyo. Hindi ko sa Cebu, nervous ako. Iyo nga ni, nani sa Cebu. Di ba? Okay. Sabi kay Puso sa Rodoman na accident. Minsan na dahil man nagbaha sa inda. Oo. Yeah. Tapos ito lang na, bumina. Iyo ba? Grabing sitwasyon. Oo. Okay. Thank you. Alright. Sige. Thank you so much, Tabi, sa mga reaksyon. Mga tugang alas 8:02 nin pag-aaga. Narumduman nindo kano minaging aldaw. May interview kita kay Congresswoman Crisel mga tugang lagman ang kan Primer Distrito Canalbay regarding duman sa bill na sa iyang ipinag sponsoran sa House of Representatives. May kinaraman sa nutrisyon. Ako gusto kong pag-urantang may kinaraman sa nutrisyon. Importante po ini para mga tugang sa satuyang salud. Na so mga naglangkaw ang mga anong tamang term kan obesity, nagtaba. Iba man kaya nagtaba sa chubby. Di ba? So, naglangkaw mga tugang ang mga overweight for the first time Tabi susog sa data mga tugang sa kan UNICEF, no? Bula nagkapira pa niya itong hapot. Makipag-ugnayan daw kita gari kang Congresswoman Crisel para makahiras informasyon may kinaraman po sa bagay nini. Congresswoman, good morning, Tabi. Si Henry ni. Good morning, VP Henry. Sa kapos po na nagaanduig sa tuyang programa, ay pasalamat ako, Enot, na take kita tinamaan. Isus. Nakaaging bagyo. Pero sa mga pag-iriba ko sa Kongreso, arog sa Cebu, sa Grabe. Island, ay talaga pong tinamaan man si Daon yan. Kaya nangangapudan man ako po, ako nagpapasalamat, Enot, sa mga kabataan, no? Yeah. Dahil consistent po ang sa indang pagsuporta sa rehabilitation, no, and assistance sa pitatao duman po sa Masbate. Okay, nagmaon ako dahil ito sa mga youth ambassadors iyo sa baga panahon po ni Gov Grex, kasi nimulan ni PA kang provincial administrator pa si Sheena. Dahil tinuunan ta po iyan sa tabako itong youth ambassadors. Yun naroon ang mga congresswoman youth ambassadors. Yes. Ini so nagtatabang mo niyan duman. Oo, inadapt mo niyan kang probinsya kan time ni Gov Grex dahil nga ni si Sheena ang brainchild iyan ni Sheena, Sheena Onrubia. And ay ini mga aking inisidha ang nagsispearhead kang pagdaraki ayuda
duman po sa Masbate. Magayon baga, ano? Magayon ang paghilingon na ang mga aki na ang nanginginotan. Yeah. Kesa Tama, sa mga tama. Buda, sinda baga kung mga energetic, mga medyo haloy pang mapagal, mga aki pa eh. Buda, may lingmon sa indang enthusiasmo na magtabang na and libre, di ba? resourcefulness. Mga And volunteer sini. resourcefulness. Mga volunteer sini. Oo. Di ba? Yes. Oo. Oo. Kaya giganahan ka man baga magtabang. Correct, Dahil mo, correct. grabe talagang aspersus ninda. And aram mo, na bako yan pamumulitika. Yeah. Diba? Mas bati baga Aram ito, mo na di ba? Talagang tunay ang sa indang kagustuhan na makairas kang oras pada ayuda ninda. So, salamat po. Ngunyan nga ni, Opo. sa Domingo, Oo. imbitado man ako to speak sa sarong youth conference kang UN SDGs. Opo. United Nations Sustainable Development Goals. Diyan po sa Legazpi gigibuhon ang National Convention Ay, wow. Oo. of young people who are really passionate about localizing the Sustainable Development Goals. Magayon ini. Yes, magayon po yan. Oo. Anyway, going back MDG to goal, di ba kung naroon sa mga nakabugtak sa MDG, Millennium Development Goals, ano? Yes. Oo. oo. Sa Which is ang Korean, sa Pilipinas, nutrition talaga. saro sa mga signatory dyan, di ba? Ang Pilipinas. Yes. Mm. Yes. Sa sa Oo. mga signatories, tigil sa mga international goals, Yeah, tapos meron yeah. talagang prescribed targets Opo. and may timelines. Yeah. So, ngunyan, hindi ako kung 2030 o 2035 move nila puro baby and Magkaiba deadline. na, okay. Dahil we're really falling short of Yeah, achieving yeah. our goals. Opo. So, since more than 40% of the population are young people, no? Around 30 below, no? So palagay ko dapat kung gusto natin ng solusyon para ma-attain ang goals, hindi pa pwedeng wala sila sa equation. Yeah, pero may Dapat yaon sila eh. kasama sila. Oo. Kaya yun ang magiging objective po nitong National Convention on our young people achieving and localizing the Sustainable Development Goals. Anyway, going back to nutrition. Yes, yes. no, Aram ko, hindi brainchild mo when- ining when- nutrition eh. When I filed the measure, hindi ko alam na ganito na pala ang nangyayari sa statistics worldwide. Wow. Oo. Kasi ang tinitingnan lang natin, ako as a local chief executive for the past 15 years, Opo. ang tinitingnan ko lang malnourished. Pag sinabi nating malnourished, underweight. Okay, okay. Pag sinabi nating underweight, pwede yan yung stunted, wasting, or near wasting. Basta yung mababa ang timbang niya at mababa ang height niya sa average, no? Okay. Sa mga average tayo. Yeah, yeah. Na kinoconsider na normal and healthy. Ngayon ko lang nalaman na for the first time ever, Oo. na-surpass na worldwide to ha, hindi lang to sa Pilipinas. Yeah. Worldwide, na-surpass na ng obese ang underweight. Oh my goodness. Bako ini maray na bareta talaga ko nga. Ako Diba? makaya na bareta. Ko, Ibig oo, sabihin, oo. there's really something wrong. Even in third world countries, Oo. no, tumataas na ang bilang ng mga overweight. Oh or my. obese. Oh. And particularly among children. Yan medyo delikado kung aki ang nagkaigwang obesity. Yes. Kasi Oo. talaga naman na nababalitaan natin, ako, may mga piga-assist kami na nagda-dialysis na 5 Yeah, years old. araki unong pa. Okay? Tapos iguana sila ng mga heart disease dahil nga sa pagiging overweight at a very young age. Opo. Nasa elementary school pa lang. Tapos Opo. mahiling mo, it can cause not only debilitating impact Opo. sa health ninda, kundi it can even cause death. Yeah. Ako, Oo. mga akin, Kung di ka man talaga- magadan sa paghabang nag-iedad ka, may helang nakaakibat yan, di ba, Congresswoman? May helang Right. eh. Oo. Oo. Although, dapat talaga na kita maghirelang. Yeah. Kadaklan ka mga helang preventable. Ang ibig sabihin, lifestyle. Mhm. Eh, buhay mo lang baguhon sa imong lifestyle. And part kang lifestyle would be eating habits. Yeah. Opo. Okay. Opo. So, ang tinitingnan natin ngayon, kasi nagkaroon kami ng discussion and I was fortunate enough to be among the legislators na nakahampang sa tuyang UN representative, UN head kang nutrition all over the world. Opo. Opo. Oho. So she came from New York to visit the Philippines and particularly to look at nutrition kasi siya ang head ng nutrition office ng UNICEF worldwide. And napag-usapan namin na hindi lang yung
food per se ang importanteng pag-usapan. Opo. As policy makers, Opo. kailangan pag-usapan natin yung food environment. Okay? Diba kung mapapansin mo, grabe ang advertisement Opo. na nilalagay Yeah. sa mga Pagkaon. pagkain na. Mhm. Diba? Oh, Yeah. And alam natin na hindi healthy yung mga Yeah. food. So, Yes. ang tinitingnan Nakapasiram natin pati, ng Congresswoman. Nakapasiram sa pagkaon, di ba? Kaya ganahan kang magkaon. Diba? Mm. Oh, yeah, dakulo ng mga advertisement tungkol sa instant noodle. Alam na, very high in sodium Opo. and ultra-processed talaga ang food na iyan. No? Okay. Second, ang ganda ng mga advertisement ng mga fast food chains. Yeah. Diba? Diba nakakataba ng puso, nakakapalumoy kang puso ang Grabe. mga commercials ka. Minasira mo pati ang Jollibee. pagka. Yeah. Diba? Grabe ang advertisement. But are they really feeding our children or they are just feeding profits? Yeah. Okay? So we have to look at it. Are they feeding us good food or we are just feeding the pockets of businessmen? Okay? Yeah. Parang katulad ng sigarilyo at saka Iyo baga po. alcohol. Alam naman po natin na nakakasama yun. Pero naandyan siya, readily available. Yeah. And grabe ang advertising. And sinasabi lang na, kasi nakaka-employo siya ng mga tobacco farmers, nakaka-employo yung mga production sites nila, no? May Pero tax kung nga titingnan yan, natin, nakukuha ang gobyerno, something, di ba? yung income na nakukuhan nila, kulang pa nga para magpagamot sa kanila. Diba? Kaya Okay. kung titingnan natin maling-mali. So what I'm saying here, VP Henry, is Opo. I think we have to take a second look about marketing. Ayun. Marketing. Kasi sa isa sa mga bills na hinahain namin, hindi lang yung sweetened beverages na high in sugar, kundi yung packaging mismo. Yeah. Baka naman kailangan maturuan yung mga decision makers katulad ng mga nanay o kung sino man ang namimili ng mga pagkain na pag tiningnan mo yung pack, hindi ka titingin sa likod. Kasi Yeah. yung nutrition facts ang liliit. Sarayo, ako Diba? nagbabasa ko na kung eyeglass, di mo mabasa talaga eh. Di ba? Ako mahilig ako maghiling ka, tapos pag nag-edad na mga congresswoman, naghihiling na ka. Pero Diba? kung nasa front of label Iyan. siya, Durod front ako of laon man package lamang label, ang pagkasurat. Durod ako laon man lamang. dyan, may marking, like for instance, high in sugar. Yeah. Di syempre kung medyo diabetic ka na or borderline, Yeah. iwas ka na duman. Yes, So, yes. may mga kami na pag-iisip para mas ma-educate sa tao, para makagibokin tama na mga Yeah. Oo. Oo. Tapos, di ba, ang gaganda ng mga packaging para sa mga bata. Oo. Kulay, may mga cartoon characters, nado yung mga paborito nila na mga di ba, mga cartoon or ano ba, mga mga Opo. Superman, Batman, di ba? Gusto Mga niya, cartoon tapos characters. may stickers sa laot. Yeah. Oo. So, yun ang kailangan natin medyo i-regulate. Mm. Kasi nakaka-attract siya ng maling decision. Yeah. So, ma-revisit po, Congresswoman, kan marketing and advertising parang standard, no? Standard. Pag-abot base naman sa bill na naisumbid po nito, tama? Para at least mas klarado sa mga consumers. Imagine sa mga teenagers mga aki ta. Oo. Remember, ang mga aki, di pa man Yeah. nakakapag-decision. Magurang permi. Kita na di-decision para sa inda. Pero pag tinaawan mo na ang kibalon sa eskwelahan, Yan. ay may Sinda na hidagdag yan. na siya na magpili kung ano. Kaya, Oo. dapat man, i-manage ang school cafeteria and school stores. Kipuhan, talaga, nutritious food ang sa Opo. inda na big Oo. bakal. Ay, In fact, mm. may saro man na bill na iko-co-author ko. Opo. Ramdam po VP Henry, na ang alcohol ba sigarilyo, dahil pa pwede 100 meters away Sa tindahan. from a school. Yeah, correct. Sigarilyo Okay. and in fact, attorney, ang outside advertisement ba, yung ilong ang bigutugutan, pero sa radyo board ay Congresswoman, sa TV, dahil mang ki-advertisement ang kami wala na kami binawal man talaga yan dahil na po mo yan, pero outside advertising makusugon yan buda online
online. Oh, Oo. okay. Ay, bata ko yan, online na, bako naman TV. Yeah. Kaya na. Oo. Okay, so palagay ko dapat makover Sa hilingon. yung aming proposed legislation. Mm, But this one is yung environment, no? Protecting the children from an environment na bombarded by itong mga products na to na Opo. hindi nutritious. So, mas makakasama sa health nila. So may ano na, hindi pa pwede magbenta ng mga sweetened beverages Opo. katulad rin ng alcohol and tobacco 100 Yeah. meters from the school. Buda sa mga school canteen gayud tabi madam. Yes. Congresswoman ilingon kung paano yan ma-regulate Yes. ang mga Exactly. actually ngunyan may mga school pong ang chichirias dahil na sa canteen eh. Nagbabawal Very sila ang good. chichirias, Very no. good. Chicheria, Yeah. sa mga sweetened beverages, Yeah. araw ka, Opo. soft drinks, C2, Nana. mga packaged juice drinks Yeah. na very high in sugar. Oo. So, kaipuhan talaga po na kita, makakrear kita kisiring kaya na environment. Yes, So, yes. as we celebrate na Children's Month, yan po nabilog na bulan ka November is Children's Month, yan po ang kampanyata. Oh, wow. Let us make our food environment more protective of the rights of our children to good nutrition. Opo. Ma'am, may nag-text din. Sabi niya, good morning, Henry. Magayon po ang proposal ni Congresswoman Crisel Lagman. Baka po pwede man na, ay, yun na ini. Sabi mo na, daro-daro kulaon sa mga kuan. Dara kulaon sa nutrition facts. Ang detalye duman. Yes. Na nababasa tulos. High sugar, Oo, high oo. in cholesterol. Iyo. Oo, Kasabi niya sa high in, US ngaya, salt, pag nagbakal ka oo. ngaya kipagkaon ngaya, allergy ngaya on peanuts Yes, something. Arog igwada yes. kayan mailing. Sa tuya da Yes, madamura yes. kayan. Sabi kay ning Oo. texter ta. Oo. So medyo syempre magbabago Oo. no niyan kasi new packaging, Yeah. new cost yan para sa Sanda, mga correct. additional cost yan. Pero baka naman dahil dito ayaw na nila na ma-package sila o ma-label sila as high sugar. Yeah. Kaya gagawa na sila ng bagong formula no para pasok sila sa hindi lalagyan ng Iyan. margins na ganyan. Iyan. Okay. Bagay yun po yan. So, ma-adjust nila. Kasi kaya naman maging tasty, no? Yeah. Malasa, Yeah. pero hindi mataas sa asukal o sa asin. Iya. Opo. Kumusta pong status kani kong sa kuan sa Kongreso ining mga bills na ini? Nasa ano pa lang, i-refer pa lang sa committees po. Ayun. Oo. Pero na-file na. Na-file na. Alright. Oo. Very good. Okay. So, yun ang mga ginagawa po natin, lalo-lalo na sa kabataan. So, sabi ko nga ni Baga Poropemi, nakulo na kitang pigigibo sa ibang mga bagay, mga Opo. investigasyon, etc. No? Tutok naman tayo May iba doon naman, sa health nakikita naman. natin na talagang tututok sa human infrastructure. Iya, Oo. opo. Okay, kung may ba po ako saro ini ngunyan sa istorya, in fact nakulan mga nag-advocate kay mga advocates mga nag-advocacy mga advocates kay ni ining may kiraraman po sa renewable energy. Aram ko yes, kang yes. mayor ka sa Tabaco, gari igwa ki area diyan na gusto mong mabugtahan ki mga solar panel something. Ano pong latest Yes, kay ninyo yes. niyan tabi Congresswoman? At tamang-tama ang kapot mo, Apo. I will be among the delegates ng Philippine government to the UN conference in Brazil. Ay wow. Ay gari na ka-mention ka Yes. si Ma'am Brenda. Oo. Next year yan Congresswoman. Ano po? Next year yan, di ba? Next year. Bako, kunya na po, next week. Aw, kaya daw ako. Next week, tigahandaan ko Naka-mention kan si Ma'am Brenda na may... may Renewable Energy Summit nga sa Brazil. Nga kumadumang kita. Okay. Sige po, anong latest dyan? Ang sa tuyong kampanya, Digdi, is to really be serious about the proposal way back 2023 Opo. na ma-diin na kita ma-support sa fossil fuel. Yeah. No? Like Mm. oil, coal, petroleum. Mhm, Okay? mhm. And ma-divert na kita Oho. sa renewable energy. Mhm. Okay. Okay. Kasi hindi naman pa pwedeng punduhon ta ang saro na kitang pan-transition. Opo, tama. And aramtang marhay po na finite man ang satuya na sources of oil, petroleum, and coal. Mhm. And grabe po ang impact kaiyan sa satuyang climate.
inigabos ng mga changes sa satuyang climate ay dahil po dyan sa over-extraction kaya yan plus yung pollutants na napakos sa pag ginagamit natin sila sa vehicles o sa pag-create kay kuryente. Okay? I see. So, ang satuyang ngunyan na kampanya is to set targets, no? No, arin ba talaga kita ma-phase out kaini, slowly phasing out, and meron ba talaga tayong targets din to finance alternative energy? So, narumduman ko po kung panahon ni Governor Grex, may target sa alibay kayo by 2030 may pinirmahan na gari, di ba? Arog kayo yan. Igwa siyang programa ka ani, and it so happen na gari kamo man sa tabako, igwa man kamo ki gusto ka may nakauron, may naglabi sa inyong mga tao na pwedeng magbugtak ki mga solar energy yan po San Miguel Island. Tama po, Congresswoman? Yes, sa San Miguel Island. Mini-grid siya na solar. Yes. Ongoing ang talks ta, and actually, naugnaman ako, may mga nagpa-finance ka yan. Correct. Kasi talaga part iyan kang sa naman na corporate social responsibility, at the same time, talagang passion man nila na mag-move away from ininganing fossil-based na fuels. So, yan po ang mga kaya mga parliamentarians po ini. So, makikipag-debate tayo. Ganun ba dugong debate ang Congresswoman, ano? Lang ba talaga to? Or kailangan meron tayong targets, and kailangan ma-monitor natin ang attainment natin ng ating goals. Siguro kung paghali mo sa Brazil, makikipag-ugnayan uli ako kung ano resulta kang ururunduman sa Brazil. Kung ano nangyari. I'm working with the Philippine Movement for Climate Justice. Meron ko sa Larry. Mga kairiban ni Grex na nag-organize ka itong Energy Summit na kinibot in, I think, 2023. Yes. And sindaman po so nag-scout kay viable na location para sa Satuya pong propose na solar farms sa Isla Can San Miguel. Congresswoman, salamat na maray po. Unless na may latest kita dyan. For this opportunity to share kung ano ang substantial na pagkikibot na po sa Kongreso. Salamat po. Alright. Mga tugang Congresswoman Crescel Lagman, may kinaaraman po sa mga latest na mga pangyari sa satuyang palibot, mga tugang tungkol dyan sa mga concerns sa energy, may reaction digdis tungkol sa nutrition. Sir, magayon po ang topic nyo now. Dapat po ma-educate ang mga tao about proper nutrition. Tama. Magayon baga sa result na lesson sa mga victim kan paputok ay ito. Gariman sa nabaga sa pipairiling sa mga naputulang guramoy ang kamot before Pasko ang bagong taon para at least matakot o mag-irisip-isip puda magpaputok. Yan. Yung gusto niyang mangyari kaya dapat gibuhon ito. Good morning. Siguro not enough na sabihon lamang na maraot ang soft drinks or ano manabawal. Siguro mas effective kung may programa ang gobyerno na explain kung ano ang pigdi-destroy kan sa lawas. Yes, tama ka po dyan. Magayon ang punto mo. Ang mga biskwit na pigditinda sa mga mall masyadong matatamis. Kawawa ang mga health kan mga aki, baka mag-cause kay diabetes or overweight. Yan. Ang concern ko man tabi ang biskwit sobraman katatamis man sa discussion in the with totoo talaga ako talaga sa edad kong ini na 47 sa edad kong ini ako pag ako nagbabakal diyan tuda ko maghiling kang nutrition facts kaya lang sa dayuton day mo mabasa buda mga tugang talaga kadakol kan mga mahamis na pagkaon yun nga ni baga na artificial sweetener pag una nindo igang kipikto sa lawas pag nagulpi ka lalo na sa satuyang kidney. Hello? Hello, amigo? Po. Hello, amigo. Yes, morning. Nagilo ko kang pagkasabi mong 47. Kaya na ako, mariaka. Mano, pakaray man. Nagilingan baga kitang duwa. Gano'n naman kita nagbaya kidad ba ko? Iyo. Susunod naman na kita. Naman, no? Okay. Nagayon so, topic nito lumar sa nutrition. Yeah. Kaya lang, parehas man sa naan kang so tabako ko na alak. Iya, oo. Daw, lang kawon mo na ka ng mga excise tax every day.
ang tao, di manadisiplina. Nangaras nga na kumano, tang sigarilyo, mahalon, may nagbabakal pa. Nanggad sa, may tindahan kami digdinag kay Lingko. May nagbabakal. Yun. Isipon mo man, kaya ito, nagsigarilyo man ako. Kung sigarilyo ako, ang sarong ka, siguro, di kayo nagabot 10 pesos. Yeah, oo. Kaka na yan. Meron ko niyan, mano, ang saro, city gayo, 8 o 10 pa. Grabe, ano? Grabe. Pero nagbabakal pa. Yeah. Sarong stick yan, di ba? Sarong stick. Oo. Tapos, ito yun sa alak na mano, probenta na hanggang sa presenting ini nag-uron kitang duwa, wala man nakamugkakan. Buda, may nag-iri naman ko niya. Ito ang mangyara. Hindi kita sa station, bakit lamang ikulig din? Yan, baka lamang ini. Di ba? Station at least namulat sa tao na bako lang sa mga gutom at tulak. Yeah, totoo. Pati itong mga obese, kasama ito sa dapat nutrition. Yeah. Ang problema, pag di man nag-ibo sindaki, mandatory kaan. Hindi mo pwede manduhan. Bawa ako. Di ka magbakal ki donut. Oo. Ang calories kaan, grabe. Ako, Okay. gusto ko kumaong kayo ito, maski pa duwa tulong kaong kayo ito kaunong ko. Wala man nalay nagsabi na di ka pwede magbakal ki more than sa calories na dapat Yan. Ang nakakabakal ka na may mga sugaring, mga yan sa mga nakakapataas ng nakakapailang. Yeah. So, may mga kwartaman sana. Iyo. Nakailangan migo sa Singapore. Mga pagkaon na donut, whatever, dakulaon nga 250 calories. Dakulaon yan? Oo, nakalag talaga. Nakasurat? Kung ito duman sa lugar na ito, very progressive na sila. Narayunon kita duman. Narayunon kita duman. Dili sa tuya, maski pa dublyon mo ang kadakulaan kaya itong isura. Di pa pigbabata. Pag gutom ka, anong labot ko kaan? Sabi nga niya nila kagutuman sa tulak. Yung mga, kagutuman sa tulak, kapalpakan sa yutak. Pilipino, Yeah. hanggang daing lay. Yeah. Daing na nagpapakusog kaan. And so nag-i-implement ka, pinigibo talaga. Yeah. Di man nangyayari. Ako gusto ko mag-support kaya na yan. Nakula ko na hiling ng mga akin na very obese na. Totoo pare. Totoo yan. Oo, nakula ko na. Kita kayo ito kaya. Kaya ang piginong tabagang gatas kang panahon kita. Kita. So mga maluya lang na gatas ba kayo ito. Iyo. Hindi pa kita manadarakula. Ngayon, ang mga gatas mo niyan, mahalo na, ang aki, pipa, usbo, gano'n baga, dala na sakot. Ang ganap, pera, hindi man pwede kitang ikumparar sa hayop. Pero hilingon, ang gari baga manok. Ayun yan. Ang manok bagaling 25 days na sa nangon yan. Makaskas ng magdakula. Ang manok, kaya na dyan sa mga tindahan. Mga harvest mo na. Yan. May, grabe talaga. Ay nako. Kang panahon, ang mga aki pag mataba, cute-on. Kirutan pala kita kayo. Urog maon kita. Pero ganyan, pag matabaon, makatakoto na. Ayo, smiling mo tao ang mga luwi. Yung mga niya kung, apod kayo na inaanak, is nakulaon, dumi na kulaon. Sabi ko, ano pigi mo? Dahil man niya ako nagkakaon nga kaya, mahilig lang sila nga ako, nino nga sa sa donut, nako. Ay, nako. Oo, niya noon sa Starbucks, sigiling ko, mahaluno na kape, mahaluno na kape lang. Pare masakang so kape, pare masakang giniling diyan kay Cha Belen Amorao. Parehas man pala to. Sige mano, salamat. Okay, bye. Diba? 8:29 oras po sa Pilipinas. Sandali. Asar pang reaksyon, Ronald. Mag-commercial kita. Diba? Hello? Yeah, good morning. Magayon ang tabi itong programa ni Congressman Crisel. Oo. Ako support ako duman eh. Okay. Ang sarong concern ko lang duman. Oo. So concern ka about illiteracy? Sa functional illiteracy. Functional literacy. Yan, functional literacy. Oo. Okay. Paano maintindihan ang kan mga aki na yaong dyan? Iyo. Ako ko dapat malampig sa Diyos ko na isingit sa curriculum, sa lecture, mga classrooms. May kaakibat na programa yan na
at an early age kan mga aki, kaya rin na yan sa curriculum. Yeah. Diba? Paano ni alimbawa grade 1, nakakaduman 200 calories, ano man yung calorie na yan? Ano kaya yan? Diba? Oh, tama ka. May certain micrograms na yung sucrose or fructose. Yeah. Aram daw nila Sucrose. yan. Diba? So, artificial sweetener. Aram yan. Yeah. So dapat siguro, bako lang itong tutukan na araw ka itong programa. Dapat may mga partner na programs yan. Bako lang, kumbaga sa whole approach ba? Holistic approach dapat. Magayon ko itong programa. Kaya lang ito na hiling kong sarong hindrance. Maski ikagmon darakulaon. Ano nga ito? Tindihan kan mabasa. Ano man nga ito? Sa functional illiterate nga ni. Okay. Maganda BVP. Yeah. Kaniyan bagang mga advertisement. Yeah. Lalo yung mga pharmaceuticals. Pag mapundo na, pag sumadali na matapos, makaskaso na so. Ano ito? So, garo, fast forward na baga. Hindi na intindihan. Ang gamot, hindi ka naman sa sakit. Ito ang dapat importante doon. Tama ka. Okay. Pero ihaw siya na kan Pipakaskas na. advertising agency. Talagang tipid sa oras. Yeah, correct. Oh. Ito dapat tabi ang tutukan. Yeah. Okay. Good point. Thank you, Migo. Thank you. Ito, nag-attend ako kay KBP conference. May speaker na taga Ad Standards Council. Sige, para reiterate niya iyan na dapat ang pagkatapos ka advertisement, ang gamot ay hindi pa ng sakit. Ang gamot ay hindi ka naman ng sakit. Mga makaskasuno na, ano ba yan? Diba, bata? No approved therapeutic claims. Binikol na nga, tinagalog na nga na iyan para na masabutan. Ang gamot na ito ay hindi dapat gamiting panggamot sa uri, ang produktong ito hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang gamot na naman ng sakit. Awinda. Uyan baga na mga shampoo na minakirintabon ang buhok. Sa totoo lang, baga man sa dayuto ng note dyan sa screen kan television. Ay, nako. Alright? O bueno, sandali lang. Ibang mga reaksyon, mga tugang babasahon. Totoo lang. Magalipas kan mga patalastas. 8:31. Oras po sa angapot. Standby muna, Tabi Angel. Babalikan taka. Magalipas lang. Mga tugang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mod Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mod Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kaulay ang sindakol na rekomendasyon. May unukas na kalidad, mag-unukas, mag-unukas. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdig sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pumasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang French fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfe-flex for Plemex. Pambato
kundi Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-R05 MP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located Barangay 3 EMS Barrio Legazpi City. OnStyle Daraga near Mateas Ginalas and OnStyle Tabaco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Alright, balik kita mga tugang sa programa. Standby muna, Angel. May follow-up report si Joshua Bino. Gari may for interview mo niya na pagkaaga. Henry Maceda. Balik ang talawang istorya. Aking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Joshua, good morning Joshua. Come in. Yes, BP Henry, good morning Ginaray. Good morning sa mga parantabay. Naglalakaw kami ngunyan pasiring duman sa area kung saan pikisabi na haro muna ang mga kalot sa BP Henry na kinalkag na pikisabing kuwara operator digdi sa barangay Lidong, Santo Domingo, Albay. Sa BP Henry sa mga nagreklamo, ining mga farmers digdi sa barangay Lidong sa inabot na aligado susog sa sainda, inabot na sa indang source of income tanong man mga natong, kangkong at iba pang produkto ta di Henry. And sa indang mga nagkapirang mga umahan dahil na kinagalaog na tubig irigasyon. Pasyempre kung hararom na ining salog-salog digdi, duman namin nabulusok ang tubig dahil na makasakat depende sa mga umahan. Kunyan, kay bahang konsero sa mga affected farmer, si Mr. Arnel Sabaybay, bagaran pa rin iba pang mga detalye tabi depende. Sir, good morning. Si depende tabi kan DCG po. Sir Arnel, good morning. Hello po. Hello po, sir. Opo, okay. Iyang, ang sa imo pong property, tama ba, nakasabay sa naisyong kikwari permit? Dakulon po sir na property sir ang nakasabay sir sa permit niya, sabi niya. Dede, iyan po na ang luti mo po nakasabay sa naisyong kikwari permit. Sa mga kamag-anak ko sabi sir, tapo, iyon po sir, oo. Oo. Kasi po yan luti na sabi mo na pig-aligar na naisyong kikwari permit? Dakulon po sir na tagsadiri po. Ikaw ka pong property dyan, may titulo pang luti mo? Mga titulado po sir ang mga lote po digdi. Oo. Oo, na sinakop niya po sir permit. Oo. Ngunyan, ano pong klaseng titulo yan? Siyempre, dapat bagaso, dapat legal iyan nangayahali sa Land Registration Authority, tabi, Sir Arnel. Eyo po sir. Pwede kami sir makipag istoryahan sa Indo na pwede ni sir ipailing gabos na dokumento, sir? Opo, oo. Tas sabi, ang aram ko po, kunya na aga, kunya na hapon da, may mapasiring dyan na taga Environment and Natural Resources para magkundok na public inspection. Willing po kamo, sir, na ipahiling iyan sa mapasiring dyan sa Indo dyan na hapon? Sabi ni Kapitan? Okay po kami, sir. Aloy na po kami nag-aalat, sir, tabang nga ni po si gobyerno, kaya nga ni po, sir, ako, kaming mga tagsadire. Sana po sir, sa paagi po nindo sir, makaabot po sa satuyang ama kang Albay na ang pangapudan mi sir na araw kini. Dekada naman sir na problema mi. Diga para bungug-bungugan kami sir, bigbubuta-butang kami sir kang gobyerno day ko aram kung nata. Oo, okay. Iyan po na property niya lutingan. Pirang taon na po sir doon nasa sa Indo yan na napatituluhan Indo? Kung pa sir sa mga ninuno pa sir kang inot mi sir? May talagang may tagsadiri? Ang ganun yan sir, mga titulado po yan sir. Oo. Ang nagkaganas po kami sir, saan sabi sir kang NGB, ang sabi po ninda, na permitan daw po sa NGB.
Na ang apot mi po, sir, baga, ang pagkuha ki permit, kay puwan, tituladong mga daga. Tama. Kung bako manda, sir, sa diri mo ang daga, kay puwan, may agreement ka mong notaryado kang abogado, iyong pigaan kang pagpapermit. Nasa po, sir, tagabusdig di sir na tagsadiri kidaga na puro titulado, dahil nakaaram ang tagsadiri. Nasa na permitan kang NGB. O yan, sir, ang gusto mo po, sir, na I see. i-agad mo po sa imong tabang, sana sa paagi mo, sir, makaabot po sana sa satuyang amang kang albay kay Governor Rosal na mamatian ni man, sir, ang pigtataram na pagbabago. Iya, araw kayo ni Boseng. Ako sa iling ko, iyan ang pigtataram mong iyan, medyo makakaabot yan, nakaabot na iyan. Naroon mo ko nakururong kita kanuminaging mga simana. Ngunyan, may mapasiring da dyan na hapon na taga-enro, sabi ni Kapitan, may inspeksyon. Pwede mo pong ipahiling iyan para mapatunayan talaga sa endo na iyan na property iyan sa endo. Buda, baka intervene, pati si Diyos pa, pabalik kong taon-taon para po mahiling iyan, as in makasabay sa pag-inspeksyon taon-taon lang. Oo, okay. Ngani, mas maray na nakaabot, baka kung ano man intervention na pwede nang gibuhon dyan, pirang taon na po iyan na dainin, iyan pong lootingan, napapakinabangan ng nindungo niya, no dae? Hindi naman po, sir. Hindi na po nagkikinabang ta. Ang mga tanong ni sir, may mga picture po kami, may mga video kami. Pag kami nagtatanong na pigukuhaan ni Kut at pagkabuhay, pigsasaldok nila, sir, ang mga tanong ni, pigkakarga ninda. I see. Makunyan, sir, makulugong man sabot ang pangalapastangan niya digi sa muya, naresidente digi sa muya sa Lidong. Iya, kaya ako, din taon-taon, kung magdumiyan ng taga-Enro Albay at taga-Haling Kapitolyo, ipahiling po nindo yan para mas mahiling ta kung anon sa na magiging reaction tabi dyan, as in kung anong pwedeng maitabang ta po sa maabot na Labosing, ha? Po, sir. Opo, okay. Maski sa imo po, sir, nag-aagad na kami sa imo kitabang na sana, katakulo naman, sir, na nagkapira naman po, sir, ang lidyang rinaniko. Opo. Wara po, sir, na nangyari. May nagkapira man na nagtabang sa kuya, pero hindi ko aram ko nata na ano sa nangyari? Pangyari. Hindi ko, sir, aram kung ano. Sana, sige, sir, sa pamamagitan mo, sir, ilingon ta. Maka-recover naman sana, sir, ang barangay may Lidong sa pamamagitan mo sana. Yeah, kung ano sa kung maginin mo dyan, pero may papaabot at taban sa tamang otoridad. Ilingon tapabi ko ng pwedeng resulta sa maabot na Labosing, ha? Salamat na maray, tabi, and hanapin mo yung taon sa mga bisita. Salamat na maray. Okay. Joshua. Joshua. Alright, BP Henry. Siya, sa mga affected farmer sa BP Henry. So, taon-taon, abangan ka lang kung ano ang mga masunod na mga mangyayari tabi BP Henry, bigyan sa barangay Lidong kan Santo Albay. Okay. Bebahan kinaray si Boy sa mobil, Josh Pabino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. Taon-taon, ha? May mga parasiring dahil yung mga taga-Enro, o dahil haputan man sa MGB, ang hapot man sana, paano na patituluhan iyan, paano na isyung kikwari permit, kung sa lugar may titulo. Angel Mustasa nasa linya. Good morning, Angel. Yes, good morning, BP Henry. Good morning sa mga parang sabay. Sa mga dugang tanga pareta, sarong Bicolano o Bicolana, ang kaibahan mo ng BP Henry sa top 10 finalists para sa Ocean Love Innovation Award. Wow. Ang Ocean Love na iyan, BP Henry, ang konsideradong world's largest and most inclusive Ocean Innovation Award na nagbimitbit sa mga inisyatibo kan mga individual, grupo o maging organisasyon na minapromotir sa konserbasyon kan kadagatan at marine ecosystem. Inibig pinapigtutukoy ko na naimbitaran mo naman bilang guest sa programang Kaya sa mga nakalihis na bulan kung sa inibig sa iyang mga inisyatibo para mapangatamanan ang palibot. Imagine BP na hali sa 260 ang mga entries sa Apex Committee, hali sa 64 mga nasyon sa manibibang parte ng tinaban, sinara inikan mga eksperto kung saan maswerteng nakasabay digdi ang entry nila o mas midbid bilang si Inang Magenta. Ang entry Inang Magenta? Yes, COVID. Iyan so apod sa iya sa Bicol University. Miyembro kay BP Henry ang LGBTQIA. Okay. Ang
entry na iyan, VP Henry, ang inapod na sachet away para sa kategoryang Coral Reef Protection kung sa ining creative comic as in digital learning series teaching para sa ocean literacy as in deep sea mining awareness para sa mga kabataan kung sa nagbe-blend in VP may manood sa arts, science, as in advocacy digit sa Bicol Region. Ngunyan aldaw VP Henry, gigibukon itong awarding ceremony duman na VP Henry ini sa Barcelona, Spain kung saan hali duman sa 10 finalist, mapili duman VP Henry kan top 5 na winner at manggagana makareceive ni nasa 10,000 euro o katumbas ni VP Henry ni 600,000 pesos bilang seed money, seed funding ini para sa nasabing proyekto. Kaya ngunin VP Henry na kulang onraan ipigtatao kay ni Inang Magenta ni Lester De Liosa bako lang digdi sa Bicol Region kundi man sa bilog na Pilipinas bilang na-identify at the same time nakapasaraan sa iyang inisyatibo man para sa pangangataman sa kapalibutan. Ano ang recognition niya, Tabe Angel? Ano nga po? Top 10 finalist in EBP para sa Ocean Love Innovation Award. Ayun. Top 10 finalist siya sa Ocean Love Innovation Award. Ay, wow. Hali yan, VP Henry, sa 260 na entries. Hali sa naipig sumitir, hali sa 64 na nasyon, hindi po sa bilog ng Kinaban. So, ang awarding gibon sa kwansain sa Barcelona, Spain. Barcelona, Spain no rin. Ngunyan po na aldaw, VP Ay, Henry. ngunyan aldaw? Sige daw. Kung sa Sabado, baka pwede man tributan via Zoom, duman sa Kaya program ta. Kung nasa Barcelona pa siya. Ang sabi nga sa Kuya VP Henry, nag-okay man siya para sa virtual interview. Hilingon niya kung available siya sa Sabado sa oras na alas 2, sagod alas 3 na yung pagkakapon. Anong oras daw duman sa Spain yan? Yan pa siya duman sa Spain? Sa Sabado? Ko pa garing VP nakakahuron kung nasa Espanya siya duman ngunyan. And kung aldaw nin Sabado, yaon siya duman sa Spain tapo VP Henry. Pero pagtawid yan VP Henry, maaraman taan na resulta. Pero itong mga kasabay ka sa nga ni VP sa top 10, dakulang bagay na sa imagine 260 na mga entries. And then saro ay na Bicolana na kaibahan duman sa narikognisar dahilan tayo ini-VP evaluate sa manibaybang mga sektor at the same time ito lalo na itong sa mga nasa nagpaproteher man sa kapalibutan and dakulang bagay ini-depende na makasabay di ining entry niya na sachet away. Yan, VP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon halis sa luwas, Indro Mostaza, DZGB News. Salamat, Angel, sa report. Congratulations okay, na may mga good news. May mga arog ka na mga pangyayari. Sa tuya tabi na mga nasyon sa tuyang lugar na namimidbidan mga tugang sa bilog na Kinaban. Hello, good morning. Hello, good morning, Kadoroy. Yes. Pwede tabi maghapot. Sige po. Matata, hinalis o orasyon ng pirata. Di man po pighali. Ko naman namati. Ang pigpipilimi po yan, pag sign on, alas 12, buda, alas 6 ron na lang, alas 6. Ang sabi ko, pag di man paabot na maraot na panahon, yan, iyang regular schedule niya po, alas 5, alas 5, alas 12, buda alas 6 ang hapon. Gusto mo yun, magdangog ka permi sa oras na para madangog mo. Nasa harong na ako. Natahain ka ngunyan, nasa lakwat saka. Ni sa tindahan. Naling mo naan. Sa tindahan, bugtakan mong radyo. Nagdara ko sa radyo. Papadagit mo na. Ako di pagmaga, mga 4:45. Pagparapadagit nga ni. Kaya. 4:45, dapat adagong mong 4:45. Alas 5 ito pagpa-play. Permita ka na lang mo monitor ang pagkaga. Ayun na. Salamat na maray. Pagparapasaway. Okay. Sige, thank you. Bye-bye. Jimmy, nasalita. Mga tugang may dagdag na report. Hali po dyan sa luwas, may kinaraman po sa update sa kaso nin pambabadilgadaan kay broadcaster na Noel Samar
sa ginubatan kanuminaging aldaw. Jim, anong latest? May pinagsusundan ng giya ang mga investigador kan Philippine National Police na nakatutok sa investigasyon sa pambabadilgadan sa broadcaster na si Noel Samar, kung saan kung matatandaan binadil ito digdi abang nakamotor pataas sa tinampo sa barangay Morera sa Banoan kan Ginubatan. Sa follow-up kan DCGB News kay PNP Provincial Director Police Colonel Noel Nunez, base sa nakuang cellphone, may mga pigsusundan ng formula ang Police Operation Research Intel Research as to personality kan sospitsado. Basado sa PD, initialmente ay nabilog ng picture cartographic sketch ang mga otoridad kung saan sa ngunyan nasa 56 to 60% na ang nadalagan kan investigasyon sa kod na piglalao maninda na mabilog ang 100% accuracy may relasyon sa motibo asin sospitsado saka na masasabi kan police kung solve na ubako ang kaso. Oras na iyo iba pa si Mantulos ni PNP Provincial Director sa paginin pagpapod ng press conference kung saan sa presente limitado pa ang ibang detalye nindang inipigluluwas para daiman maapektuhan ang merit o dalagan kan sa indang mga investigasyon. Dangugunta ang pahayag kan PNP Provincial Director Kanalbay. Doon naman po tayo dumako sa no? Pagbigyan ko po kayo. Okay. Nabuuna po natin yung meron na tayong picture. Alam niyo naman po siguro yun, meron na tayo. At cartographic sketch, computerized. Ngayon po, meron na rin po tayong mga tinatawag na sinusundan doon naman po sa na-recover natin na cellphone. So, again, tuloy-tuloy po yung aming tinatawag na operational research, intelligence research doon sa mga data na nakukuha natin. So, doon po na sinusundan namin yung mga personalities, sinusundan po namin yung mga yung link analysis, yung link diagram. So, yun po yung mga latest na ginagawa namin. Then, kung sakaling may mga mabuo na tayo, huwag po kayo mag-alala at papatawag po ulit tayo ng ganito at inform namin kayo kaagad. PDS to percentage, lumilinaw na po ba yung investigasyon or maintain po doon kung saan po doon lang sa cartographic sketch? Kumbaga yung cartographic sketch is kumbaga 30% lang po yun. Actually, nasa na po tayo, nasa 50-60% na po tayo. 50 to 60%. Yan, tabi bibi. Ang follow-up niya to, manood sa nasabing Gari kompa Jimmy, gari halawig pang biyahe nasa kompa. Gari halawig pa. 56% pa sana. Gari man daw matawad ng justisya ito si Noel Okay, sana makwantulo sa anyway, may mga kumbaga pigsusundan na dasin na mga kuan, mga guide. Okay. Jimmy Nasalita, DCGB News. But you stay so cool. I'm on your guitar. Salamat kan sa irong pagantabay. Mabalik po ako alas 3 sa programang Pinky on Mobile. Goodbye. Maray na aga po sa Indogabos Giraray. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Mabuhay. God is good all the time. Di pong personalan kita po taghapot lang. Mabuhay.